Welcome pong muli mga minamahal ko pong mga kaibigan sa ating pong ikaapat na gabi ng ating pong pag-aaral sa ating pong evangelistic meeting. Bago po tayo magpatuloy sa ating pong pag-aaral, tayo po ay umuko sa ating pong pananalangin. Takila po namin Diyos na ang tahanan ay nasa kastaasan ng mga langit. Sa mga oras pong ito, Ama, sa aming pumuling pag-aaral ng inyong pong salita, ay aming pong inimbitahan ng inyong pong banal na Espiritu ang siya pong manguna at pumatnubay sa amin. Ganon din po sa akin po mga kaibigan na ito na patuloy pong nakikinig at patuloy pong nag-aaral ng inyo pong salita. Nawa po o Diyos ay tago po kami sa likod ng inyong cross. Ang lahat ng ito po ay aming nilalapit sa inyong kalakip ng pagpapatawad ng aming pong mga kasalanan sa pangalan ni Jesus na pong tagapagligtas. Amen. Ngayong gabi, mga minamahal ko po mga kapatid, mga kaibigan, ang pamagat ng ating pong pag-aaral ay nagkataon or idinesinyo. Tuklasin ang mga hiwaga ng buhay. Nais ko po kayong tanungin mga minamahal ko pong mga kapatid, mga kaibigan. Ipagpalagay na lang po natin na kayo po ay nakatira sa tabi ng dalampasigan. Isang umaga, ikaw ay gumising ng maaga at nagpasya na maglakad sa kahabaan ng buhanginan, mga minamahal ko po mga kaibigan. Doon po sa baybayin. At isang napagandang tanawin, ang sinag ng pagtas ng araw ay isang sumasayaw na mga, sa mga tubig. Ang mga alon ay nababasag na sa mga baybayin. At habang ikaw po kaibigan ay naglalakad ng tahimik sa dalampasigan, ay napansin mo ang paris ng bakas ng paa sa buhanginan na i sa iyong harapan. Pagkatapos noon ay napansin mo sa ikalawa o ikatlong paris ng paa ng bakas ng paa, ikaw ay tumingin sa palibot o sa abot ng iyong pong natatanaw sa dalampasigan. Ngunit, kaibigan, ay wala kang nakita ni isang tao. Ano ang sinasabi po mga kaibigan ng lahat ng mga bakas ng paan na ito sa iyo? Ito lamang ay kanilang sinasabi sa iyo. Bagaman wala kang nakikitang tao ni isa man, mayroong naroong naglalakad sa dalampasigan bago ikaw kaibigan. Kaya hayaan mo po ako na kung saan ay hayaan niyo po ako kaibigan na tanungin ko po kayo. Kung ikaw po ay nakatayo sa labas at tumitingin sa paligid, ano ang iyong makikita? Mga damo? Mga puno? Mga burol? O mga bundok? Mga bulaklak? Mga batis? Ulawa ng tubig o maaring mga hayop mga kaibigan? At sa araw ay maaari mong makita ang langit at ang ulap sa alapaap. Or sa gabi po mga minamahal ko pong mga kapatid ay maaari rin mo pong makita ang libu-libong mga bituin o marahil ay buwan. At ang buong malawak na sansinukob kasama na ang mundo ay may mga masilang ekosistem ay hindi pangkaraniwan ang pagka mas masalimuot, mga minamahal ko pong mga kapatid, mga kaibigan. Kung makakita ka ng bahay, iniisip mo ba na ang baha, na ginawa ng bahay ang kanyang sarili? Di ba siyempre po, hindi. May isip mo na mayroong gumawa ng bahay na yaon. Malinaw na ito ay iginuhit at may or maing or maingat na itinayo mga minamahal ko pong mga kapatid. Kung makakakita ka po ng daan, naisip mo ba na ang ginawa mo ba na ginawa mismo ng daan ang sarili niya? O mayroong gumawa nito mga minamahal ko pong mga kapatid, mga kaibigan? Bagaman ang mga daan at mga bahay ay napakasimple lamang kumpara sa mga kumpara sa mundo at sa buhay ng tao. Nalalaman natin na ito ay napaka salimuot para masabing ito ay nangyari ng hindi sinasadya or aksidente mga minamahal ko pong mga kapatid. Kaya paano kaya na ang masalimuot na sanlibutan ito ay napunta dito? Paano kang napunta dito? Sino ang lumalang sa iyo? Ngayon, ay atin pong titingnan mga minamahal ko pong mga kapatid, kung ano po yung sinasabi ng banal na kasulatan tungkol sa paraang sinadya kung paano ang buhay ay nagsimula sa mundong ito. Atin pong uumpisahan mga minamahal ko pong mga kaibigan ng atin pong pag-aaral tungkol sa Diyos na nagsasabi na siya ay dibuhista at manlalalang ng lahat ng bagay. Ang Diyos na nagsasabi na siya ang saksi kung paano ang sanlibutan ito ay nagawa. Kaya po mga, mga kaibigan, ang banal, na uh, ang banal na kasulatan ay nagpasimula sa pagsasabi ng malinaw sa aklat po ng Genesis, Ono ang talata po ay Ono, ito po yung unang araw ng pasimula ay nilika ng Diyos ang langit at ang lupa. Sa unang araw ng sanlinggo o sa unang araw ng linggo ng paglalang, nilalang ng Diyos ang liwanag at, pasin at pinasimulan ang siklo o ikot ng araw at ng gabi, mga minamahal ko pong mga kaibigan. Patuloy po tayo sa talatang tres. At sinabi ng Diyos, magkaroon ng liwanag at nagkaroon ng liwanag. At nakita ng Diyos ang liwanag na mabuti, iniwalay ng Diyos ang liwanag sa kadiliman. At nagkahapon at nagkaumaga ang unang araw. Kaya po mga kaibigan, sa ikalawang araw, ginawa ng Diyos ang langit sa ibabaw natin at iniwalay niya ang tubig sa lupa mula sa tubig sa alapaap at langit. Sa aklat ng Genesis 1, ang talata po ay sa is, ang sabi po dyan mga kapatid at sinabi ng Diyos, magkakaroon or magkaroon ng isang kalawakan sa gitna ng tubig ng, at mahiwalay ang tubig sa kapwa tubig at nagkagayon. At tinawag ng Diyos ang kalawakan na langit at nagkahapon at nagkaumaga ang ikalawang araw. Kaya po mga kapatid, sa ikatlong araw ay ginawa ng Diyos na palabasin ang tuyong lupa at nilalang ang mga dagat at binalot ang lupa ng mga halaman, mga minamahal ko pong mga kaibigan. Sa aklat po ng Genesis 1, ang talata po ay 9, at sinabi ng Diyos, mapisan ang tubig na nasa ilog o na, na nasa silong ng langit sa isang dako at lumitaw ang katuyuan. At nagkagayon. At sinabi ng Diyos, sibulan ang lupa ng damo pananim na nagkakabinhi. At punong kahoy na namumunga ayon sa kanyang pagkakakahoy na taglay ang kaniyang binhi sa ibabaw ng lupa at nagkagayon. Mga kapatid, at nagkahapon at nagkaumaga ang ikatlong araw. Sa ikapat na araw, mga minamahal ko pong mga kaibigan, ay itinulot ng Diyos na ang araw at ang buwan ay makita sa langit. Nilalang din niya ang mga bituin, mga minamahal ko pong mga kapatid. Sa talatang 14 ng Genesis 1, at sinabi ng Diyos, magkaroon ng mga tanglaw sa kalawakan ng langit upang maghiwalay ng araw sa gabi. At maging pinakatanda na pinakabahagi ng panahon ng mga araw at ng mga taon. Maging pinakatanda at pinaka at maging pinakatanglaw sa kalawakan ng langit upang tumanglaw sa ibabaw ng lupa at nagkagayon. At nakita ng Diyos na mabuti. At nagkahapon at nagkaumaga ang ikaapat na araw. Mga kapatid, mga kaibigan, sa ikalimang araw sinabi ng banal na kasulatan, nilalang ng Diyos ang mga ibon at isda at iba pang mga nilalang sa dagat. Ano ang nilalang ng Diyos, kaibigan, sa ikalimang araw? Atin pong basahin ang aklat ng Genesis 1, ang talata po ay 20. At sinabi ng Diyos, Bukala ng sagana ang tubig na mga gumagalaw na kinapal na may buhay. At magsilipad ang mga ibon sa itaas ng lupa sa luwal na kalawakan ng himpapawid. At nagkahapon at nagkaumaga ang ikalimang araw. Ang ikaanim na araw mga kaibigan na paglalang ang pinakamahalaga sa ngayon. Ano po kaya ito mga kapatid, mga kaibigan? Atin pong basahin ang aklat ng Genesis 1, ang talata po ay 24. At sinabi ng Diyos, Bukalan ang lupa ng mga may buhay na kinapal ayon sa kaniyang kani-kaniyang uri. Nang hayop at mga kinapal na umuusad at ng mga ganid sa lupa ayon sa kani-kaniyang uri at nag gayon. At sinabi ng Diyos, "Lalangin natin ang tao sa ating larawan, ayon sa ating wangis, at magkaroon sila ng kapangyarihan sa mga isda at sa dagat at sa mga hibon sa himpapawid at sa mga hayop sa buong lupa, sa bawat umuusad na nagsisiusad sa ibabaw ng lupa at nilalang ng Diyos." ang tao ayon sa kanyang sariling larawan, ayon sa larawan ng Diyos, siya'y nilalang. Nilalang niya sila na lalaki at babae. At nakita ng Diyos ang lahat ng kanyang nilika at narito napakabuti. At nagkahapon at nagkaumaga ang ikaanim na araw. Mga kaibigan, sa ika na araw, ang araw na ng Diyos ay lumalang ng mga hayop at pagkatapos ay kanyang putong sa paglalang sa lahat ang tao, ang mga nilalang na tao. Si Adan at si Eva, mga minamahal ko pong mga kapatid, mga kaibigan, ay hindi lamang nabuo o nangyari lamang sinabi ng Diyos sa banal na kasulatan na ang kanilang katawan ay iginuhit o idinisinyo ng Diyos sang ayon sa kanya pong wangis, mga kapatid, mga kaibigan. Siya ang dakilang inyinhero, ang dakilang kilang matalinong dibuhista na lumalang sa atin para maging tao mga minamahal ko pong mga kapatid, mga kaibigan. Ang Diyos Ama, gaya ng tawag sa Kanya ng Biblia, ay hindi nag-iisa sa Kanyang gawain sa pag, ng paglalang, ito ay gawain ng pag-ibig na kinakabilangan ng buong kadyusan. Mga kapatid, sa aklat mo ng Genesis ay sinasabi nito at sinabi ng Diyos, lalangin natin ng tao sa ating larawan ayon sa atin pong wangis. Sa Ebanghelyo po ni Juan, ay higit pa itong ipinaliwanag mga minamahal ko pong mga kapatid, mga kaibigan. Ang sabi pong sa aklat ng John or ng Juan, uno ang talata po ay uno, nang pasimula siya ang berbo at ang berbo ay suma sa Diyos at ang berbo ay Diyos. Ito rin nang pasimulay suma sa Diyos. Ang lahat ng bagay na ginawa sa pamamagitan niya at alin man sa lahat ng ginawa ay hindi ginawa kung wala siya. Kaya po mga kapatid, tuloy po tayo sa talatang 14 na at nagkatawang tao ang berbo at tumahan sa gitna natin at nakita namin ang kanyang kalwalhatian, Kalwalhatian gaya ng bugtong ng ama na puspos ng biyaya at katutuhanan. Mga minamahal ko pong mga kapatid, mga kaibigan ang Biblia po or ang banal na kasulatan ay nagsasalita na tungkol sa tinawag natin sa kadyusan, ang Diyos Ama, ang Diyos Anak, at ang Diyos Espiritu Santo, ang kadyusan ay binubuo ng tatlong persona. Lahat ay magkakatulad sa katangian ngunit na ibang mga individual, mga minamahal ko pong mga kapatid. Si Jesus ay nakipagtulungan sa Ama bilang aktibong ahente sa paglalang ng lahat ng bagay. Si Apostol Pablo ay nagpaalala sa atin, mga kapatid, mga kaibigan, sa aklat po ng Ipeso 3, ang talata po ay 9, nang hiwaga na sa panahong nakalipas ay dating nakatago sa Diyos na lumika ng lahat ng bagay sa pamamagitan ni Hesu Kristo. Nilalang ng Diyos ang sanlibutan ito sa loob ng anim na araw at ibinigay sa atin ang bawat mabuti at wagas na kaloob sa pamamagitan ni Jesus, mga minamahal ko pong mga kapatid, mga kaibigan. At sa, at sa ikapitong araw, ang gawain ng Diyos ng paglalang ay natapos kaya siya po ay ano, nagpahinga mga minamahal ko pong, mga kapatid. Ang kaniyang itinanggi ang ikapitong araw bilang araw ng ano po, ng pamamahinga. Kaya po mga kapatid sa aklat po ng Genesis 2 ang talata po ay uno at nayari ang langit at ang lupa at ang lahat ng natatanaw sa mga iyon at nang ikapitong araw ay nayari ng Diyos ang kanyang gawang ginawa. At nagpahinga ng ikapitong araw sa madlang gawa niyang ginawa. At binasbasa ng Diyos ang ikapitong araw at kanyang ipinangilin sapagkat siya ipinagpahinga ng Diyos sa madlang gawa, gawang kanyang nilika at ginawa. Mga kaibigan, ngunit ang maiksibang talata na ito ng pinagmula ng lahat ng mga bagay ay kapaniwa, paniwala. Mayroon bang katunayan sa ngayon na nagtuturo sa isang matalinong dibuhista sa likod ng malawak na San Ang katawan ng tao ay nagbibigay sa atin ng kahangahangang katunayan ng pagkadisenyo at ng nagdisenyo mga minamahal ko pong mga kapatid. Isa, isa alang-alang nalang lang natin ang isang bahagi ng katawan ng tao ay ang mata. Ang mga siyentipiko mga kapatid ay nagsasabi sa atin na kung ikukumpara po natin ang mga pinakamodernong kamera sa lupa sa masilang disenyo ng kornya at ng lens ng mata, ang kamera ay para bang isang laruan ng isang bata. Kaya po mga kapatid, binab binabago ng mata ang liwanag bilang mga mensahe na nanawaan sa utak sa paraan na kahit ang mga pinakamodernong laboratoryo sa lupa ay hindi magagawa. Ang mga silusa o mga silula sa utak ay binago ng mga mensaheng ito tungo sa isang himala ng liwanag ng isang disenyo o guhit na kahit ang pinakamatalino at pinakamarunong na siyentipiko sa lupa ay hindi magagaya or mas nagpa, or mas mapagbubuti pa itong mga minamahal ko pong mga kapatid para masabing ang mata ay sumibol lamang ang lahat ng komplikadong mga parte at mga pagproseso nito ay dapat nabuo sa bahay ng sabay sa pamamagitan ng isang aksidente mga minamahal ko pong mga kapatid. Aksidente lamang ito ay gumagana at maging kapaki-pakinabang malayong higit pa sa mga yutilarian ang mata ng tao ay nagbibigay katibayan ng isang pagmamahal o na isang mapagmahal na manlalalang na nais na makita natin ang kagandahan ng kanyang ginawa sa kanyang malawakang paglalang o paglika. Kaya po, hindi nakapagtataka na isinulat ng mga, ng mga awit sa aklat po ng awit 139, ang talata po ay 14 ako ay nagpapasalamat sa iyo sapagkat nila lang ako nakakila kilabot at kagila gila kagila -gilalas, mga kapatid kagilala sa iyong mga gawa na nalalamang mabuti ang aking kaluluwa mga kapatid mga kaibigan ang katawan at isip ng tao ay masyadong komplikado o masilmor masalimot at ito ay maaring na may guhit or na disenyo lamang ng isang matalinong dibuhista tulad ng mga bakas ng paa sa buhanginan na nalalaman natin na mayroong isa na naparoon na kahit hindi natin nakita ang taong yaon. Kaya nga kapag tayo'y nakakita ng mga bagay na natural sa mundo ay nagpapakita ng disenyo at kaalaman at puso na nagpapahalaga sa kagandahan ang mga ito ay katulad lamang ng bakas ng paa na nagsasabi sa iyo mga minamahal ko pong mga kapatid, mga kaibigan. Na may isa na naroon na gumawa ng lahat ng mga ito. Isipin na lang po natin ang mga pandarayuhan o paglikas ng mga ibon. Isa sa mga kahangahangang palaisipan ng kalikasan, mga minamahal ko pong mga kapatid. Paano ba ang mga ibon tumitimbang lamang ng kulang sa isang unsa? Ay nagpapalayag ng libo libong milyang nang walang tigil sa isang or sa isang pagtutunguhan na hindi pa nila nakikita, mga minamahal ko pong mga kapatid. Paano ba na ang isda ay nakasumpong ng mga batis kung saan ang kanilang buhay ay nagsimula? Isang, li isang libo at dalawang raang milya tungo sa hindi pa nila natutukoy na karagatan. Paano nila nalalaman kung kailan at kung saan patungo? Sino mga kapatid ang nagtuturo ng layuan o o yung pukyutan na gumawa ng pulot pukyutan na tulad ng isang kahanga-hangang gawa ng isang hero na may utak na tulad lamang ng ulo ng isang aspili mga kapatid. Sino ang utak sa likod ng lahat ng ito? Si Job or si Hob ay nagsabi sa atin mga minamahal ko pong mga kaibigan. Sa aklat ng Hob, Kapitulo 12, ang talata po ay 7. Ang sabi niya po yan. Ngunit tanungin mo ngayon ang mga hayop at tuturuan ka At ang mga ibon sa himpapawid ay kanilang sasaysayin sa iyo o magsalita ka sa lupa at magtuturo sa iyo at ang mga isda sa dagat ay magsasaysay sa iyo. Sinong hindi nakakaalam ng lahat ng mga ito na ang kamay ng Panginoon ang siyang gumawa nito. Opo mga kaibigan, lahat ng ito ay ginawa ng ano? ng Diyos. Ito ay hindi lamang sa katakatakang katawan ng tao o sa mga hiwaga ng buhay dito sa planetang ito na tayo ay makakita ng katuna mga katunayan ng isang maingat at dibuhista o taga-disenyo ang malawak na San Sinicum, kasama ang kanyang solar system at mga galaksi sa lahat ay umiikot ng naayon mga kaibigan at walang tigil sa wagas at balancing persa na nagtuturo din sa katalinuhan na lumukha nito. Nakapagtataka kung babasahin po natin ang mga awit. Sa awit, utso ang talata po ay tres. Pagka binulay bulay ko sa inyo or ko ang inyong mga langit, ang gawa ng iyong mga daliri, ang buwan at mga bituin ay iyong inayos. Ano ang tao? upang iyong alalahanin siya at ang anak ng tao upang iyong dalawin siya. Kaya po mga kaibigan, kung minsan ay parabang hindi ka paniwa-paniwala na ang Diyos na namumuno at gumakandili sa malawak na sansinukob ay tunay na nagmamalasakit sa atin at sa ating mga suliranin sa lupang ito, gayon man ang sinabi ni Jesus na kahit na isang maya na bumagsak sa lupa ay tiyak na mapapansin ng Diyos. Ang sabi po sa aklat ng Mateo Jess, ang talata po ay 31, huwag ngakayong kayong mga takot, kayo'y lalong mahalaga kaysa maraming maya. Anong kahanga-hangang Diyos? hindi lamang nilalang ng Diyos ang tao tang ayon sa kanyang wangis at binigyan siya ng magandang sansinukob para pamuhayan ngunit siya din ay tumutustos na at nagkakaloob ng lahat ng kanyang pangangailangan, mga minamahal ko pong mga kapatid. Awit 145, ang talata po ay 15, ang mga mata ng lahat ay nangagihintay sa iyo. At iyong ibinigay sa kanila ang kanilang pagkain okol na panahon. O pagkain sa ukol na panahon. Iyong binuksa ng iyong kamay at sinay, sapatan mo ng nasa ng bawat bagay na may buhay. Mga kapatid, Tingnan natin ang ilan lamang ng mga paraan ng Diyos sa kanyang pagkalinga, sa mga pangailangan ng kanya pong nilalang. Pansinin po, kaibigan ko, ang tubig na iyo pong iniinom. Ito ay mas matanda pa sa mga piramid na halos kasing tanda ng mga burol. Ang tubig ay maaring dam damuhan o damu damuhan ng mga kemikal at mga basura. Ngunit hinayaan ng araw na ito ay sumingaw at umangat sa hangin at ito ay nagiging malinis at maaring muling magamit mga minamahal ko pong mga kapatid Nang paulit-ulit na dinadala ng mga ulan, hamog o yelo o anong pambihirang sistema ng patubig ang idinisin ang idinisinyo ng Diyos. At mayroon din ang Diyos na napakalaking planta ng enerheya sa kalangitan ang araw. Mag-isip muna po tayo sandali mga kapatid. Atin muna ang pag-isipan mga kapatid. Kung ang araw ay malaki ng kaunti o malapit ng kaunti sa mundo, ang ating mga karagatan o yung karagatan ay kumukulo hanggang sa matuyo. Ngunit kung ang araw ay maliit lamang ng kakaunti o malayo nang kakaunti sa ating punghiyong papawid ay magiging yelo. Saan man sa dalawang nyaon, ang buhay ay hindi iiral sa lupang ito. Ngunit ang Diyos ay hindi lamang lumalang ng lahat ng bagay. Tinustusan o inalagaan din niya ang lahat ng bagay ang hangin na ating pong nilalanghap ay isang kaloob ng Diyos, mga kapatid. Ang sinabi po sa aklat ng sa banal na kasulatan, sa aklat ng Job 12, ang talata po ay Diyos, nasa kamay niya ang kaluluwa ng bawat bagay na may buhay at hininga ng lahat ng tao. O kaibigan, idinisin nyo ng Diyos ang sansinukob na at nalalaman niya kung ang tamang formula o sangkap sa hangin ay ating nalalanghap upang mapunan ang buhay at kalusugan sa lupa. Nalalaman niya kung gaano ang tamang dami ng nutrigena, oxygen, argon at carbon dioxide ay halo sa himpapawid. Iyan ay tiyak na hindi basta na lamang nangyayari. Ang katunayang ito ay nagtuturo sa matalino at mapagmahal na manlalalang na gumawa at tumustos sa atin. At ang banal na kasulatan mga kapatid ay nagsasabi na siya ay may karapatan sa ating pagsamba at panata sapagkat siya ang manlalalang. Nang si Juan ay isa sa mga alagad ni Kristo at ang sumulat ng puling aklat ng Biblia, ang Apokalipses, ay nasa pangitain sa isla ng Patmos, mga kapatid. Ay pinakita sa kanya ang isang tanawin sa makalangit na luklukan, pansinin kung ano ang kanya pong nakita. Sa Aklat po ng Apokalipsis, 4. Antalata ay ang talata po Ang dalawang putapat na matatanda ay nangagpatira pa sa harapan niya ang nakaupo sa luklukan at nangagsisamba doon. Nabubuhay magpakailan-kailanman at ilalagay ang kanilang putong sa harapan ng luklukan na nagsasabi, Marapat ka o Panginoon namin namin at Diyos namin na tumanggap ng kalwalatian at kapurihan ng kapangyarihan sapagkat nilikha mo ang lahat ng bagay at dahil sa iyong kaloob ay nagsilitaw at nangaglikha. Mga kaibigan, ang matatandang ito na sa harapan nang lukluka ng Diyos ay nagpuri at sumamba sa kanya sapagkat siya ang manlalalang si kung siya ang manlalalang gaya ng tinuturo ng banal na kasulatan kung magkagayon siya ay karapat dapat sa ating pa, sa ating pagsamba hindi ka ba sumasang-ayon anong kaibhan ang nagagawan nito ito ay nagbibigay ng layunin sa atin pong buhay. Nang dahil sa kanya pong pag-ibig sa atin, ay pinalibutan niya tayo ng maraming katunayan ng atin pong buhay at hindi lamang bunga ng pagkakataon o aksidente o bunga ng nanlalagkit na inog ng kamatayan at pagdanak ng dugo mga kapatid kung tayo ay tumingin ay makikita natin ang malinaw at katunay, nakatunayan na siya ang ating manlalalang. Sinasabi po ng banal na kasulatan sa aklat ng Roma 1 ang talata po ay 20. Sapagkat ang mga bagay niyang hindi nakikita buhat pa ng lalanginang ng sanlibutan ay nakikitang maliwanag sa pagkatatan pagkatanto sa pamamagitan ng mga bagay na ginawa niya. Maging ang walang hanggan niyang kapangyarihan at pagka-Diyos sapagkat nalalaman nating tayo ay mga nilalang ng mapagmahal na Diyos kay Bigan na may panukala para po sa ating buhay. Ay ito ay nagbibigay sa atin ng kahulugan, halaga at layunin. Anong kaibahan ang nagawa nito? Nalalaman natin kay Bigan na ang Diyos ay nagmamalasakit at kaya niya, niyang pangalagaan tayo. Hindi ba ito nagbigay ng kapayapaan sa iyong isip gayong nalaman mo kung ang Diyos ay nakapagdisenyo at nangangalaga ng lahat ng bagay sa San Sinukob ay matutulungan ka kaibigan. Niya na hamon sa mga hamon ng iyong personal na buhay matutulungan ka na sa iyo pong mga suliranin. Walang suliranin ang napakaliit or napakalaki para sa kanya na hindi niya kayang tugunan. Ang sabi po sa aklat ng Jeremias, 32, ang talata po ay 17, sinasabi ni Jeremias, ang Panginoong Diyos narito. Ito'y ginawa ang langit at ang lupa sa pamamagitan ng iyong malaking kapangyarihan at sa pamamagitan ng iyong unat na kamay. Walang bagay na totoong napakahirap sa iyo. Anong kapayapaan at pagtitiwala ang mapapas sa atin, kaibigan, sapagkat nalaman natin na walang anumang bagay ang mangyayari sa atin na napakahirap para sa Diyos, kaibigan. Na si kasuhin, maari natin siyang pagkatiwalaan sa buong buhay natin sapagkat nalalaman natin na minamahal niya tayo. Kaya po mga kaibigan, ang bibanal na kasulatan ay malinaw na nagsasabi sa atin sa aklat unang huwan, 4 ang talata po ay utso, ang Diyos ay pag-ibig. Hindi baga kahanga-hanga na ang kapangyarihan ng Diyos na lumalang at tumustos sa malaki at sa buong sansinukob ay nag-aalala para sa iyo at para sa akin. Kaibigan, gaano tayo kamahal ng Diyos na nakakahilong unawain ng ang walang hanggang kapangyarihan, ang walang hanggang karunungan ng Diyos at ang kanyang pagkapasala, Hat nang dako, ngunit ang pag-ibig ay isang bagay na ating mauunawaan. At sa atin ay tiniyak na walang anuman sa buong mundo na makapagpahiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Ang sabi po sa banal na kasulatan ng aklat ng Roma 8, ang talata po ay 38. Sa ako'y na niniwalang lubos, na kahit ang kamatayan man, kahit ang buhay, kahit ang mga anghel, kahit ang mga pamunuan, kahit ang mga bagay na sa kasalukuyan, kahit ang mga bagay na darating, kahit ang makapangyarihan, kahit ang kataas-taasan, kahit ang kababaan, kahit ang ilan mang ibang nilalang ay hindi nakapagpahiwalay sa atin, sa pag-ibig ng Diyos na sa kay Kristo Jesus na Panginoon natin. Kaibigan, iniibig niya tayo. Maging tayo man ay mayaman o mahirap, lalaki man o babae, maganda man o pangit, iniibig niya tayo. Iniibig man at Ibigin man natin siya o hindi, walang sinuman ang tulad noon. Ngunit ang napakahalaga, tayo inibig niya magpakailanman. Ang sabi sa aklat ng Jeremias 31, ang talata po ay Oo, iniibig kita ng walang hanggang pag-ibig. At kung para bagang mayroon pang pangagam-agam sa atin pong mga kaisipan tungkol sa kanya pong pag-ibig, ipinaliwanag ito ng Diyos sa napakalinaw na mga, san, mga salita na madali natin pong maunawaan. Malilimutan ba ng babae ang kanyang batang pasusuhin na, hihi, na siya hindi mahabag sa anak ng kanyang bahay bata? O ito ay makakalimot, ngunit hindi kita kalilimutan. Mga kaibigan, Sinubukan ng Diyos na ipakita sa atin ang kanya pong pag-ibig. Kanyang pag-ibig, kanya pong ipinakita ang kanya pong pag-ibig sa tao. Ngunit ang mga salita at mga minsahe na ipinadala sa pamamagitan ng mga propeta at mga anghel ay hindi sapat. Hindi natin naunawaan ang minsahe kaibigan. Kaya tisinugo ng Diyos ang kanya pong anak, si Jesus, ang ganap nang kapayagan ng personalidad na katangian ng kanyang ama. Sinabi sa aklat ng Juan 14, ang talata po ay 9, sinabi, sinabi niya, ang nakakita sa akin ay nakakita sa ama. Napakaganda. Mga kaibigan, ang panawagan sa atin ng atin pong Panginoon. Kung nais talaga nating malaman kung ano ang tungkol sa Diyos at kung ano ang nararamdaman ng Diyos para sa atin ay kailangan nating pag-aralan ang buhay ni Yesus. Kinuha niya ang ating likas upang mapunan niya ang ating pangangailangan. Ipinangaral niya ang pabalita ng kaligtasan sa mga mahihirap. Pinagaling niya ang mga pusong sawi at nagbigay ng paningin sa mga bulag. Pinakain niya ang nagugutom at gumain kasalo ng mga tao ang sa kanilang mga tahanan. Ipinatawad niya ang kanilang mga kasalanan at ibinigay sila ng binigyan sila ng pag-asa sa hinaharap. Bigan ang kaniyang muka, ang unang muka na makikita ng marami. Ang kaniyang tinig ay unang tinig na maririnig ng marami. Siya ay nagpapalaganap ng buhay at kagalakan sa buong kanayunan at bayan na kanya pong nilakaran. Ang kanya pong buhay ay buhay ng pagtanggi sa sarili at pag-alala para sa iba. Bakit kaibigan? Bakit hindi? Dahil iniibig niya tayo. Ang sabi pong sa Aklat ng Juan 13, ang talata po ay 16, sapagkat gayo na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay ang kanyang bugtong nanak upang ang sinumang sumampalataya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaibigan, sino ba itong Diyos ng San Sinukob? Siya ang makapangyarihang manlalang. Siya ang kahangahangang tagapagkaloob. Siya ang naka, Napakagaling na dibuhista, siya ang nag siya ang mapagmahal na manunubos. Maraming tao na ang nakaraan na ang isa pong bata ay naaksidente. Or maraming tao na po mga kaibigan ang nakaraan na ang isang bata ang nakasama sa isang malagim na aksidente. Siya po ay isinugod sa ospital na mayroon pong uh, critical na kalagayan. Ang bata po ay nangailangan ng agarang pagsasalin ng dugo. Wala pong masumpungan na maaring makapagbigay ng dugo. Kaya ang kanya pong ama ay katulad ng tipo ng dugo na pumayag na magbigay ng kanya pong dugo. Mga kaibigan, pinasimula na namang, na mga manggagamot, na mga doktor, ang direktang pagsalin ng dugo mula sa braso ng ama patungo sa anak habang ang dugo ay malayang dumadaloy mula sa kanya pong braso na dumadaan sa plastik na tubo tungo sa walang kalikus o kali, ka kilus kilos kaibigan na katawan ng bata. Siya ay tumingin sa manggagamot at may pagluha sa kanya pong mga tinig na nagsasabi. Doktor, kung kinakailangan mong kunin mo lahat, Doktor, handa ako na ibigay ang lahat ng aking dugo para sa aking anak. Kaibigan, kapatid, at sa lahat ng aming pong kasama ngayon, ang ating amang na sa langit ay tumitingin sa sanlibutan na kanya pong nilalang. At nakita niya ito na nawaglit sa pagkakasala. Ibinigay niya ang lahat na may ibigay na may bibigay ng langit sa pamamagitan ng kanya pong anak. Sinabi ni Jesus, Ama, kung kailangan mo, kunin mo lahat. Kunin mo ang bawat patak ng aking dugo para iligtas ang aking anak na lalaki, ang aking anak na babae, ang aking kaibigan. Mga kaibigan, paano matatalikura ng gayong pag-ibig? ang makapangyarihan sa lahat, ang mapagmahal na Diyos na lumalang sa atin ng sangkatauhan ay nagkasala, ay binigay niya ang lahat ng kanya para sa atin. Kaibigan, siya ay karapat dapat sa ating pagsamba. Hindi ka ba sasang ayon ang pinakadakilang pagsamba nang ating may bibigay sa kanya ay ang pagbibigay ng atin pong puso kay Bigan. Nais kong sambahin siya bilang aking manlalalang at mapagmahal na manunubos ngayong gabi kay Bigan. Ang atin pong Panginoon ay nanawagan sa atin ngayon. Ikaw ba? Kaibigan, inaanyayahan ko po kayo na tayo pong lahat ay sama-sama na lumapit sa atin pong Panginoon at atin pong tanggapin at atin pong ibigay ang atin pong sarili sa Kanya kaibigan, siya ang manlalalang na Diyos na umibig sa atin sa atin pong kahanga hangang pag-ibig. Kaya po kaibigan, sa mga pagkakataon pong ito, nais ko po na kayoy aking anyayahan na tumayo at tayo po ay mananalangin atin pong ipikit at atin pong iuko ang atin pong mga mata at ang atin pong mga ulo para po sa atin pong pananalangin Panginoon kami po ngayon ay lumalapit sa inyo na nakatayo na napagtanto po namin kung paano ikaw ay kahanga-hangang makapangyarihang Diyos. Nilalang mo po ang lahat ng bagay. At inatasan sila para maging pagpapala at kapaki sa amin. Binigyan mo po kami ng buhay at tinustusan ng buhay na yaon at nagkaloob para sa marami at iba pa naming pangangailangan. Ngayon, O Diyos, nais po naming ibigay sa inyo ang aming pinakamataas, ang aming buong puso, nais po naming ibigay sa inyo ang aming pinakamataas na papuri at ang aming pinakamalalim na pasasalamat. Nais po namin ibigay sa iyo ang aming mga puso. Nakita mo po ang bawat isa sa amin mga, na mga kaibigan na kung saan sila po ay tumayo. Panginoon, nabasa mo po ang aming nasa ng bawat puso. At ngayon ay aming pong hindi akit ay ngayon po ay dinadalangin ko na tanggapin mo po ang aming pagsamba at pagpuri at tanggapin mo po ang aming puso na inaalay po namin sa iyo. Panginoon, salamat po, hindi lamang dahil sa paglalang ninyo sa amin, kundi dahil na rin sa pagbibigay sa amin ng pinakadakilang kaloob na posibleng may bigay sa amin sa pagkakaloob ng inyo pong anak. Ama, sa mga oras pong ito, sapagkat ipinakita mo po ang gayong pag-ibig sa pamagitan ng pagbibigay mo ng iyong buhay sa amin, Panginoon, pinipili po namin na ibigay ang aming pong buhay sa iyo. Ikaw po ay aming iniibig. Kami po, Diyos, ay dumadalangin sa pangalan ni Jesus na aming pong tagapagligtas. Amen.